Sino dito ang gusto pang mag-aral ulit? Talaga? Gusto mo pang mag-aral ulit? Ako din eh. Gusto ko ulit mag-aral. Gusto kong matutunan kung paano magmahal ng tapat at totoo. Yes! Hindi ko pa ba alam yun? Hindi, syempre gusto ko yung yung meron akong master's degree. Charot lang with the rot. Well, anyway, ang dami kong mga kilala sa pagkakataong ito, sa panahong ito, na gusto pang mag-aral ulit. Yung iba naman, ang gusto nilang gawin, tapusin kung ano man yung nasimula nila dahil tumigil sila sa pag-aaral. Alam nyo ba recently, sa Love Radio Academy, may mga natutunan ako sa kanila because of these students na nag-guest sa atin. So, etong mga estudyante na to, mga working students sila, and they are students of Quezon City University. And I believe, hindi lang Quezon City University ang mga nag-o-offer para sa mga working students or para sa mga nagtatrabaho na gustong bumalik sa pag-aaral. I guess marami pong mga paaralan yung ganun. Kaya ikaw kabisyo na nag-iisip ngayon na babalik na ako sa pag-aaral, gusto ko talaga makatapos ng pag-aaral. I guess all you need to do is to spread your wings, not spread your legs. Spread your wings, diba? Believe in yourself. Magtanong-tanong, maghanap ng mga posibleng institusyon na pwede mong pasukan na nag-o-offer ng ganitong klaseng oportunidad para sa mga working peeps na gustong makapagtapos ng pag-aaral. Marami yan. Lalo na dito sa Metro Manila, meron po. Especially yung mga government schools or public schools. Naniniwala ako na kailangan mo lang gawin ay maging open ka dun sa idea. Pangalawa, maging porsigido ka. Pangatlo, maging determinado ka. Pang-apat, maging mas masipag ka pa. Pang-lima, hindi ka na talaga matutulog. Oo, kasi kaakibat ng pag-aaral uli, pagbabalik sa pag-aaral, tsaka pagtatrabaho all at the same time, ay yung payot pugad. Bulol yarn. Pinagsama yung puyat tsaka pagod. Parang ako lang yun ngayon ha. Puyat tsaka pagod. Ayan. So, naniniwala naman akong kakayanin mo yan, kabisyo. As long as nandiyan, nakapokus, nakadikit, nakatatak sa utak mo ang iyong goal. Sabi nga, focus lang sa iyong goal. At lalong-lalo na malapit na naman magtapos ang current semester, magbubukas na naman ang bagong academic year, pwede mo na yang ituloy. Naks naman. O, para po sa lahat ng mga kabisyo natin out there na gustong makatapos ng pag-aaral ha, huwag po kayong bibitaw sa inyong pangarap. At para naman po sa mga babaero dyan, na nagsasabi na di na ako babaero o whatsoever. Nako, huwag kayong maniniwala. Baka nagma-master's degree. Charot with the rot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itachua. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi ba ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera. And today, wala pa palang Thursday. Sorry, sabog po sa araw Simula kasi nung nagkaroon kami ng pasok ng weekend, ng ere. Hindi ko na alam yung Wednesday, ko na alam yung Thursday. Nalilito na ako sa mga araw. So today, Wednesday, isa na naman panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman pakilakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo ay ibibigay ko na po ang patikham ng DJ Rocky's Secret Files. Mas masarap si ex kesa sa asawa ko. Ba naman yan? Di doon ka na bumalik sa ex mo.
Bakit kailangan pang mag-asawa kung sarap na sarap ka naman sa ex? Galit yarn. Kasar eh. Yung mga nagsasabi ng mga ganyan. Nagkukumparahan pa. Di na lang makontento sa kanong meron. Inasawa mo pa, di ba? Ngayon pala nanggigigil na ako. Sarap mong tirisin, parang kuto. Anyway, abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa song number 1 sa mga pet malung manggapang sa Kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Sasakyan si